Patuloy na nadaragdagan ang bilang ng mga empleyado ng DepEd Zambales na tinamaan ng COVID-19. Ayon sa huling tala ng Provincial Health Office, 49 na individual na ang mga nagpositibo sa novel coronavirus. Nagsimula ang pagkalat ng virus sa dalawang face-to-face seminar na idinaos sa dalawang resort sa bayan ng Iba. Kasalukuyang nagpapagaling sa President Ramon Magsaysay Memorial Hospital ang mga COVID-positive patient, habang ang ilan sa kanilang mga nakasalamuha ay dinala na sa isolation facility ng lalawigan. Nitong March 24, naglabas naman ang pahayagang DepEd Central Office at kanilang nilinaw na wala silang pinahihintulutang anumang face-to-face activities na may kinalaman sa in-service training at seminar ng mga guro. Sa oras na matapos ang investigasyon, tiyak na pananagutin umano ng kagawaran ng sinumang nag-violate o lumabag sa ipinatutupad na guidelines ng Department of Health, DepEd at Civil Service Commission. Patuloy rin ang contact tracing ng Provincial IATF sa iba pang nakasalamuha ng mga DepEd personnel. Bukod sa 49 na empleyado ng DepEd, 7 resort workers rin ang tinamaan ng COVID-19. Sa nakalipas na isang linggo, biglang sumipa sa 148 ang aktibong kaso ng COVID sa Zambales. Maging si Governor June Ebdane hindi nakaligtas at nagpositibo sa coronavirus. Kasalukuyan namang nagpapagaling sa isolation facility ang gobernador. Ang higit 5 department heads na kanyang close contacts negatibo naman sa RT-PCR test. Sa kabuuan, mayroong 1,120 confirmed COVID-19 cases sa Zambales. Rainiel Pawid, CLTV News.